Hindi, mura lang yan. Mura lang yan ate. Mura lang hindi. Hindi, bumili ka rin. Hindi. Bakit talaga Sinasabi ka na naman dyan, ano? Yun na, ma'am. Ay, sarap. Sarap ating melody sa tao. Rank G support, shout out. Yeah. Nak. Kay Grace, shout out, morning. Tusok. Uy, salamat sa tusok. Sino yan? Sino yung ano? Maraming dyan. Tamang balot tayo ng kamatis. 20 lang daw. Like Sangkay, salamat sa kayo. Salamat sa palike mo dyan. Hulaan mo ako. Bakit? Wala ka dyan. Tahula. Wala ka dyan. Bakit ka hulaan? Hulaan mo rin ako. Hindi kita hulaan. Gaso yan. 30 isa? 30 rupees. Yan, pampansit. Wala kang ano dyan? Wala po, malaki ka isa. 30 lang, bibili nga tayo. Wala namang barya dun. Wala rin ng barya. Takot na kasi mga sinusukli sa akin, puro buo eh. Tawa ka lang. Shit! Naiinis na ako. Bahala ka dyan. Bahala ka din. Ay, Enday. Enday names, shout out. Hulaan mo yan, Mark. Bahala yan. Anong paninda mo? Ano, sayote. Ay, sayote. Repolyo, upo, kamatis. Yan. Upo. Meron pa akong upo. Hi po, Ma'am Inday. Sabi ni Mary Grace. May gano'n shout out. Oh, host. Sabi ni Inday Nis. Wow, laki. Oo nga. Bumili na kayo. Roditas. Pamigay natin. Pamigay natin dito sa ano. Mga tao rito. Wow, ang lalaki. Kaya itong rank sa Jesus. Si ano ba to? Parang si Project ba yan? Meron ko rin shout out. Happy birthday pala kay Idol Japper Sniper. Pamigay lang yan. Kanong repolyo. Ano lang, 30. Tapos 40. Mababa lang. 40 isa. Tapos yung ano, 30. Yung maliliit.
Baka si Chanak yan. Hindi. Hindi si Chanak yan. Hindi nagagamit. Si Chanak hindi nagagamit ng ninja. Kano ka ba? Grace. Guys, marami pala akong premier. 5 premier na pang ano, sa May 1 hanggang 2. Pa-like na lang po, pasuyo. Babay na nga. Ayaw mo naman akong hulaan. Ba't kita hulaan? Bigyan mo kong clue. Dali hulaan. Grabe sarap. Laki. Laki. 30 lang. Repolyo. Oo. 30 lang. Kahit hindi na lang, Minky. Bakit 33 viewers pa? Walang clue. Walang clue. Hindi kita mahulaan eh. Ano ba to? Lalaki, hayop, bagay, pagkain, hayop, bagay, pagkain, lugar, tao. Kilalang kilala mo yan, Mark. Kilala ko ba yan? Baka si Kuya Ray. Di ba si Kuya Ray? Ano yan? Hayop? Tao? Haha, tawa ko may pahula. Oo, inahulaan ko. Ano yan? Hayop? Bagay? Lugar? Pagkain? Animal? Animal, ginawa pa akong hayop. Ah, si B-Boy! Alam mo na, pag hayop kasi si B-Boy. B-Boy ba? Basta kilala mo siya. Kuya Elmer naman. Aray ko. Ah, si B-Boy. Hayop. B-Boy ba yan? B-Boy, ikaw yan? Hayop eh. B-Boy, ikaw yan? Ano yun? Ano mo ito? Parang ano, bahala ka sa buhay mo dyan. Hirap mo naman hulaan. Paano ka pa? Ayaw mo pa magpakilala. Mabuti na lang kilala kaya ng Kuya Elmer. Salamat ka kakilala ka ni Kuya Elmer. Kung hindi, eh sinako ka na niyan. Mabilis pa sa ano yan, si Kuya Elmer. Mabilis pa sa moderator. Hindi nga yun si Biboy yan. Ah! Alam ko na, hayop. Alam ko na, si Kuya Sanisen. Si Kuya Sani. Ay, Tita Mami. Kumusta Tita Mami? Guys, pasuyo naman po ako sa aking mga premier. Marami akong premier. Pakipuntahan nyo ang aking main channel. Ay yung ano, aking mga premier para sa 1 at 2. Pa-like naman po. Pinag-ano ko na, pinapapublic ko na. Mayroon pang i-edit, 2 pa. Dating na ng uno yan. Mga 10 na agad ang aking vlog. Masarap magtinda sa palengke. Kuya Ray, salamat po. Ah, si Kuya Ray yun? Kuya Ray ba yung Tita Mami? Wala, sa binanggit mo. Sarap magtinda sa palengke. Oo, masarap pag kumikita. Pag hindi ka kumikita, malungkot. Hi guys. Hindi mo po pinaubos yung ano, tanghali na nga ako. Yung ano, kamatis mo. Yung pare, ayaw ko yung balot. Balot. Ito kaya yung balot mo. Mayroon ko lang. Hindi ko na gagawin. Kano ba yung 20? 20 yan. 10 lang ito eh. Wala pa nga buhay ng mga ano dyan. Gusto nyo mag-donate kay may sakit akong cancer. Ingat, Kuya Ray. Si Kuya Ray pala yun? Kuya Ray, baka naman.
Kuya Ray, di suntumpok na lang. Baka naman. 20 ang tumpo parang. Alam, 20 ang balot. Oh, 380 lang yun. Kuya Ray pala yan. Ay, Kuya Ray, shout out sa'yo. Salamat po. May sponsor, Kuya Ray. Racing balot na lang. Wala nga ni sa mga binanggit mo. Binanggit mo. Ano ba yun? Di si Elmer, guy. Kung wala sa binanggit ko. Ay, 6 viewers. Si Doy Jerry yata yan. Si Rank Gym Support. Parang si Tol Project yan eh. Si Ate Brenda. Anong laro ngayon, Doy? Ano pala ano? May laro ba ng Lakers yan? Pasok na sila. 3-0 na sila eh. Ha? Pasok na? Hindi na ka... may kamatis pa. Tira ko kahapon. Hindi na ubos eh. Tingnan, balot-balot ko lang. Ito na talaga dinala yung timbangan sila. Ano ko na ito, binalot-balot. Hello. Golden State? Wala pa yun. Ano yung standing ng Golden State? Wala na ang goal. Ha? Wala na. Tapos na. Ay, nalaglag sila? Mahina. Si Stephen Curry na lang kasi. Si Green. Yun na lang ang pinakamabigat sa ano eh. Laglag ang team ni Duran. Si Duran, kung saan-saan na lang yung tinatapon. Dami nang lilipatan na ito. Si Duran, no? Golden State, Thunder, 40 dyan. Yan. Kwenta doon. Kwenta. Malaki. Kamatis mi. Mura lang, 20 lang ang balot. Napakatamis. Wala ka 10 dyan, mi. 2 10 nga, pre. Yeah, 2 10 nga. Laro. Meron pa eh. Sige po. Dapat di ko na sinakli. Dapat di ko na sinakli. Binigay sa'yo 10. Marami ka pang kamatis mo. Opo, tita mami. Ito, binabalot-balot ko po. 20 isang balot. Ito. Tira ko pa ito ng linggo. Alam mo naman dito, ang bilis. Lalo ngayon. Para lang kami nasa bahay. Di nyo kasi nahulaan si Rank G Support. Ano na? O ano na rin. Alam ko na. Alam ko na yan kung sino. Alam ko na. Alam ko na yan. Hindi ko lang din sasabihin kung sino. Alam ko na, Kuya Elmer, kung sino. Hindi ko lang sasabihin. Alam ko na yan kung sino yan. Ano ko na yan, nakakang-encuentro ko na yan eh. Hindi ko lang sasabihin. Pero alam ko yan kung sino yan. Di, alam ko yan. Oo, alam ko yan kung sino yan.
Oo nga. Alam ko na kung sino yan. Alam ko na nga ni... Ayaw mo maniwala? Kung sino? Alam ko sino yan. Pwede nga, Mark. Oo nga, alam ko na nga kung sino. Ayaw mo maniwala, ah. Nga. Alam ko na yan. Alam ko na yung mga ganyan. Alam ko yan eh. Alam ko yan kung sino. Bigyan nyo ko 500. Hulaan ko kung sino. Ano? Rank G support. Alam ko na kung sino yan. Mariam de los Santos. Shoutout. Alam ko kung sino yan. Hulaan ko na. Ah. Ano? Ano? Alam ko na yung ibig sabihin ng G. Kung sino yan. Sulit sa amin yan. Ano? Sabihin mo nga kung sino. Si Jomar Zarate. Jomar Zarate yan, guys. Dahil Brenda, sabi ni Tita Mami. Ate Brenda, siya po. Ano? Jomar Zarate, di ba? Naalala ko yung pumasok ka sa akin. Ay, Jelena Alcido, shout out. Hello. Hello, Ate Brenda. Di ba, Kuya Elmer? Alam ko. Si Jomar Zarate yan. Naalala ko yung ano, yung pumasok sa akin yan. Nagpalit agad siya ng account. Sayang 500. Hindi na, sayang. Pangbili mo na ng bigas yan. Bili mo na lang ng kamatis yung 500 mo. Para maubos ng kamatis ko. Hello, Tita Rank G. Hello, Tita Rank G. Ate Brenda, si ano yan? Si Jomar Zarate. Dating ano yan. Super dyan. Napakasolid yan. Malayong maging Jomar Zarate. Hindi nga. Sino yan? Boss, 180 kilo, bossing. Kay G eh. Jomar. Hirap nyo naman. Bahala nga kayo dyan. Tunaw na ang 500. Oo, tunaw na talaga. Kaya di naman mahula. Mahirap mang hula. Aba. Yun ang ayaw ko lahat yung manghula ko. Manghulain pa ako. Ah, nako. Bahala yan. Elmer, chat mo ako kung sino pangalan, tas hulaan natin, hatinan tayo sa 500. Pambili rin natin ng ano yan. Bigas. Kilo, bibigyan sa ko na ate. 20-20 lang, balot. Agoy, nalubat ang isang city. Time's up. Okay. Lagi sa live ko yan at kasi kay Sis Brenda Project. 89. Ah, kailangan pala yan. Sinabi ko na nga kanina eh. Ako hula. Sige, Ate Brenda, hulaan. Bigyan ka na sandali Kuya Elmer. Oy, shout out, Boss Butchog. Salamat, Boss Butchog, sa pagpa-share. Guys, pasuyo ko sa aking premiere. Dami kong premiere po. Okay, ano na lang po. Okay, like. Time's up ng hello, Chong. Ano? Hello, Boss Butchog.
Wala akong nag-premium. Sister. Hello, shout out po. Shout out. Tita, may galaw shout out. Sabi ng boss ko. Nine viewers at 10 thumbs up. Thank you. Ten viewers at 10 thumbs up. Thank you. Sabi mo na nga kung sino rank G support. Sino nga yan? Si rank G support. Sino ba yan? Rank G, sino yan? Sayang, wala nga pala premium. Okay, bigyan kitang kamatis kung mahulaan nyo. Sandirato. Si Tita Lu. Tita Lu ba? Oo nga, si Tita Lu nga. 200 na taso maya. Tita Lu, shout out. Ito, Tita Lu, ha? Si Tita Lu yan. Brianna. Tita Lu. Super Yaya. Tama ba? Si Brenda. Tita Lu nga. Ikaw, Tita Lu. Saan lahat kuya? Boss, tingnan mo lang mga pwede sa'yo. Okay, mabilisan na. Kahit sa ng araw. Tita Lu pala yan. Oo, nakita ko na yan sa live ni ni Ate Brenda nun. Tita Lu pala yun. Tita Lu, pahula-hula ka pa nalalaman dyan, ha? Wala mo to, Tita Lu, kung magkano bintahan ko ng triple na. Kala ko si Jomar. Sayang ang 500, nakaligtas. Nahulaan ko naman, Okay na yung 500. Nahulaan ko, Tita Lu. Okay na yung 500 ko.
Gulay ako ngayon, lagyan ko ng sutanghon, isasama ko ang upo. Oh, sarap yan. Brenda. Upo. Lamig kaayos ba? Mura na ang repolyo mo, ang lalaki pa. Oh. Opo, mura lang. 50 yung ganito kalaki. Mayroon doon 40, may 30. Ayan. Ayan, 40. Ito, 40. Yun, 50. Ayan, repolyo, 40. Tapos nandun, malaki, 50. Ito naman kamatis ko, 20 lang. Iwan ko ilang balot yan. Sarap yan, may kinatahan. Hello, P. Sabi niya. Salamat. Bili nga. Ilan? 10? Ano ginagawa ni Paintang niya? Ay! Wala ko! Ito na mag-ikinig mo dahil. Hi, Ate Brenda. If viewers, thank you. Ma'am. Tinignan ko lang yung sibo, isa lang. Kompleto na yung sago. Ay, chocolate lang. Hansumana, hello my friend. Thank you so much.
Greetings to all, sabi ni Ansuma. Thank you, my friend. Ansuma, for visiting. I appreciate you. Hello, P. Kami kita mami. Kasi kwento dyan, ma'am. Ito 40. Kwenta. Kwenta po. Kwenta rin. Ito. Ito na. Kasi bumibili ka ng eco bag na. Oo, pag-abot mo, 50 yung upo, di ba? Plus 20. Sabi yung mahal naman kuya. Ganit. Ganit ka, kuya. Grabe ka, ganit. Okay na kami, Tim. Kanya-kanya na kaming amoy dito eh. Sige, ma. Ako din. Kunin ko yan. Taste daw, kuya. Ang alabit eh. Akala niya kasi yung Nasaan yung... Wala lang ilang yan, Day? Nay. Ikaw, dito ko. Magkano to? 10? Ha? 40. Magkano to? 10? Ha? Kano? 20 po. Ang taas mo. Ulo. 10 lang to na eh. 10 wapo. Mahal pa yung 10. Kalahating kilo may git yan. Pag senior talaga ako. Mura na nga ni gusto pang murahin. Benti na lang, gusto pa 10. Aray mo, Nay. Yun eh. Ikaw talaga, inay. Malugi ka rin na, inay. Ayun, hindi ka ba yun? Wala, walang tao dyan. Tatago, may-ari. Nasa abroad.
Tita Mami, hello po, sabi ni Maria Faye. Tita Mami, dance connected, sabi ni Ansumana. Ansumana, maraming salamat po. Mag-respect ako mamaya-maya. Yung bespoking yan. Ansumana. Dito daw ang pababa. Ha? Tuloy natin. May isa nilaga, may. Kaya magkano yung pinakamaliit? Kuya Richard, salamat. Talaga din Super Yaya, hello. Thumbs up na. Salamat po. Wala, bro. Palit na ako, walang damit yung isa eh. Inulaan pa kasi, tagal kasi. Talo, ang tagal kasi ng ano, pagpula eh. Punta kay Biboy, kay Sani, kay Jomar Sarati. Nasabihan pa tuloy na ano. Hayop. Buti din nagalit si Tita Mami, Tita Lu. Tita Lu, marunong ka na din mang prank ngayon. Di nakita ko na yung ano na yun, yung ano na yun, rank G support na nakita ko na yun sa mga live. Hindi ko lang na ano, kala kasi Jomar. Nasa swimming pa sa atas sila si Biboy. Swimming pa yan. Hi Jel, Dan connected, sabi ni Ansumana. Mamaya pa kaya uwi ni Bibo, Kuya Biboy. Mamaya pa ba? 7 viewers at 15.
Siya lang kasi yung Hindi niya ako nahulaan pumasok din yun sa upload niya. Hi, alagad ni. Alagad ni Dawn Connection. Sabi ni Ansumana, thank you so much my friend for to connect to my friend Kim Boom and others viewers. Thank you so much my friend. Take care always. Ha? Don't forget to like my premiere in coming May 1 or May 2 about challenge. Some accept to challenge in May 1 and May 2. Makaanuhan. Sana makaano tayo. Kuya Richard, thank you po. Ads. Salamat sa ads. Ba may ads ba? Paano yung ads yan yung ano? May ads pala yung portrait. Ayos yan, may ads. Para pumaldo tayo sa ads. Tayo makasahod ngayon. Hindi mo kumplito ang ating revenue. Malaki pa. Wala pa sa kalahati. Hi Richard, Dan connected. Ansumana, thank you so much to connect to others. Don't worry. I will back to subscribe. Oh, English yun. I will back. I will come back to you, my friend. I cannot today. I cannot today. Dili na kayo, ate. Nabili na kayo. Upo. Upo. Kulyo. Init, mainit. Pusbutchog, thank you. Salamat. Pagpasyal, Pusbutchog, thank you. Sam.
niya, sabi niya, ano, malasa. For viewers, thank you. Ay, Isagani, shout out. Nag-jogging ka sa gani. At Tita Mami, thank you. Maraming kayo Tita Mami sa pagtambay. Mga 46 minutes na pala ako. Boom, tusok. Salamat. Ay, Els Usaka, 17 thumbs up. Good morning. Hello everyone. Els Usaka, thank you so much my friend for visiting. Hello, namaste. Ate Jal, namaste. Team Boom, Migalo shout out, sabi ni Sagani. Ma'am, bili na ma'am. Init ah. Ininom na ako ng tubig, lalabasan agad yung ano ko. Sayang ininom ko tubig, lumabas na agad. Six viewers at 19 thumbs up. Wow! May 19 thumbs up na tayo guys. So, 20 view, 20 thumbs up na. Ram sam sam, ram sam sam, ara. Ate Gemma Gatutara, good morning. Marco, good morning din po. Hindi pa kayo nakasama? Kaya pa-swimming ng kaibigan ng Google. Hindi ba nagpa-swimming si Kapitan? Kap, di niya sinama sila Ate Gemma at Ate Melody. Sagani, sabi ni Kuya Richard. Kuya Richard, salamat po. Kamusta na Kuya Richard? Mahirap talaga ngayon. Mahirap kumita. Talagang ano ngayon. Tsaga-tsaga lang talaga sa pagtitinda. Ang oras natin ay mga 11 na. Mga 11 na nga, 4 minutes. Nagtinda ka saan yan? Nagtitinda ka saan yan? Sa ano po, Novaliches, Quezon City. Dumalay Street lang po kami, Ma'am Els Usaka. Ito, okay naman kahit mahirap. Talaga, Kuya Richard. Nagalam ko talaga sa buhay. Duty namin kahapon, si B-Boy lang ang kasama. Sayang. May lechon pa naman. May 2 lechon ako nakita eh. Sa short video ni B-Boy eh. Sarap ng dagat maligo ngayon guys. Tapos may kasama ka mga kaibigan. Marami kayong baon. Salamat ako, may ilaw naman kami. May ilaw na kami. Ay, congrats! Sino nagpakabit ng ilaw? Nakita ko sa Facebook mo. Ano ba yun? Galing sa gobyerno? Kuya Richard, yung ilaw nyo? Yung satellite? Satellite ba yun? Tawag? Satellite ba yun? Ano ba yun? Tawag ng Kuya Richard, yung ano? Saan yan? Dumalay Street nga po, Ma'am Els. Dumalay po, Dumalay. Isa po akong vendors. Legal vendor, no? Walang pwesto. Legal vendor lang po ako. Illegal vendor. Pay, masilit eh. Novaliches, Quezon City po.
Novaliches, Quezon City po. Yeah. Yes, agad. Yeah. Hindi nagpapabanggit ang sponsor. Ayaw. Oo, solar. Okay, ingat. Salamat. Solar. Lechon manok at pritong manok ulam namin kahapon. Lechon manok at pritong manok ulam namin kahapon. Binigyan kami ni Kapitan. Bait naman ni Kapitan. Nice, Kap. Nakasulit mo talaga, Kapitan. Yeah. Ayan na, diretso. Yeah. Sige. Ayaw mong pabanggit yung sponsor. Salamat at mayroon mag-sponsor sa inyo. Tayo lang talaga, di natin kaya magbigay sa'yo ng paganyan, tayo ng ganyan, paggamit ng ganyan kasi mo naman tayo. Kanya-kanya tayong hanap buhay para talaga dito sa Manila, mahirap talaga pag matingga ka nga lang na 1 linggo rito, wawasakin agad yung puhunan mo. Lerma Jane Kamura. Oy! Init. Andito pala yung aking pinsan. Shoutout. Ay, shoutout. Hindi ko pa na-upload. Sa May 2 pa yun. Dito pala ang pinsan ko. Lerma Jane Kamura. Shoutout. I-like ka naman dyan. Kumusta ang benta? Wala. Matumal. Napansin nyo ba yung Lerma? Yung lagayan ng tubig. Kay Mark yan, naiwan ni Mark yan yung lagayan ng tubig doon sa swimming. Naubos nyo ba yung yung mais? At yung pakwan? Kay mangga? Lerma? Nakain nyo ba? Mainit sa Pinas eh. Pinsan ko to eh. Oo, nakita ko nga eh. Nakita ko yun. Sumabay na kasi kami kay Uncle. Guys, so, natin tayo. Pin ko lang yung aking pinsan. Si Lerma Jane. Pasuyo po ako. Padagdag naman po kanya. Pasuyo po para subscribe po sa aking pinsan. Lerma Jane Kamura. Pinsan ko yan. Pasuyo po pa-thumbs up. Pa-like ang kanyang subscribe. Nakapag-uwi pa sila. Hindi ka nag-uwi. Sayang nga, hindi na kami nakakain ng hapunan. Pag-uwi ko sa bahay, bagsak ako eh. Sumakit ulo ko kasi. Sumakit ulo ko. Dahil sa init, tsaka uminom kami ni Uncle Paka. Sayang, dapat pala kumuha ko ng mangga. Marami yon. 3 tumpok yun eh. Yung 2 tumpok binili ko, yung isa, inano ko yun. Binuraot ko lang.
Hindi ko na naasikaso, nalasing ako sa puyat. Yan lang. Nasa premiere ko na yung sa Mito pa Mito pa yun yung upload ko yung ano. Pero naka-premiere na yun. Tingnan mo sa ano. Yan. Yan, sa Mito pa yan na ano, nito. May upload. Coming. Ikaw naman may ano nun? Mukhang tanga pa naman ang picture ko doon. Nandun si Paulo. Nandun si Paulo sa likod. Ay, okay lang yan. Mukha ka naman matino eh. Ay, mukha ka naman matino. 6 viewers, pasuyo po sa aking pinsan pa ano naman, pa-subscribe. Nag-ano yan, yung anak niya, mahilig mag-vlog. Subscribe natin yan sana. Dagdagan natin yan ng 2. Dagdagan natin subscriber yung ano. Wala, yan okay lang yan. Kahit mag-upload ka lang ng ano. Walang problema yan. Uploadan mo lang ng uploadan. Yung manang nagligo kayo, i-upload mo dyan. Wag lang yung ano, puro batang nasa vlog mo kasi, sa video kasi maano ka niyan. Strict si YT. Sumpungan lang ang vlog ni Aya. Okay lang yan. Init eh. Say Alex, shoutout po. Salamat sa tamsak tayo, Alex. Wala nga akong picture ng swimming. Ayan lang sa vlog mo. At naka-thumbnail ha. Oh, wala ka talaga picture. Wala nga tayong ano eh. Wala ka sa kubo kasi nandun sila ano eh. Mas marami ang video sila Pampam, si Dising, si Joan kasi naandun sa ano, sa mismong cottage. Eh wala ka, layas ka man. Saan ka na pupunta? Kaya ito, may ko ito i-upload kasi kasali ako sa challenge. May challenge kasi kami may challenge kaya sa akong sinalihan sa Kanuto Production. Kasi kaso eh, ayun nga lang. Magpapamanihan sana ako, wala akong load kahit. Tinagay ko dun sa may ano, may basurahan nun. Magpapamanihan sana ako nun, wala akong load. Hindi nag-upload. Sayang. Hindi ko na tinuloy. Dinilit ko. Shoutout sa 8 viewers at 24 thumbs up. Sayang, ang saya pa naman ng manihan. Oo. Masaya talaga yun kasi talagang nasubukan ko na yun. Pamanihan sana ako ng 100 noon. Ang kaso nagwala ang load.
nakalimutan ko magpa-load. Kaya di ko na-upload. Nakatago na yun eh. Tita Mami, thank you po. Tita Mami, baka may extra ano kan dyan, banana po. Padikit naman po dyan kay, kay Lerma Jane, sa aking pinsan. May wifi doon, di ka nagsaging buang ka. May wifi pala doon. Sayang naman. Yun nga, tinatanong ko, wifi ba? May wifi yan dito. Mayroon pala. Sayang. Okay, sige. Tita Mami, thank you po. Pinsan ko yan si Lerma Jane Camora. Pinsan kong pangit. Ay. Di pa pumapasok si Juan eh. Marami yan sila. Kaya yung outing namin, nandun lahat yung mga mukha ng mga yan. Dinalang ko sila ng kalahating sakong mais. Ubus ah. Sayang yung yung panghapunan. Sarap pa naman yung pa naman ay naabangan ko nun. Ano yung tawag nun? Sige. Ano man tawag nyo, Lerma? Yung kinain nyo ng tanghalian. Nagpaalam nga ako sa iyo. Paalam ako kay Juan. Ready? Samyang. Oo nga. Sarap yun. Sangyup. Sangyup. Sabi ko samyang. Sangyup pala ang puto. Sarap yun yung panahon inaano ko. Marami yun. Ano ni Pampam? Sangyup. Sayang. Sayang talaga. Ayan si Mamay no. Kaya pa sarap. Ang dami kaya. Ang dami ba? Oo, nakita ko yun sa video niya, post sa GC. Okay lang yan. Nakain na lang kami nun. Bibili na lang ako ng ano. Ano ba yung, nabibili yun, di ba? Nabibili yun sa di ba? Sa hotdogan, meron yata yan eh. Sangyup. Uy, naka-isang oras na pala ako. Sige na ma'am. Polio. Sayote. Ay, sayote. Pupo. Kamatis. Kaya mo. Ayan. Ayan nga ni. Next time, plano natin mas maayos. Oo. Maganda yun kung dagat. Mas maganda dagat sa pinsan. Maganda yung dagat kasi 2 days. Oh. Uwi ka natin, Bia? Aba, ang aga. Nag-aaya sila sa 31 sa Batangas kasi Besta. Oo, sige, sama kami. Kailan yun? 31 ng May? O ngayong May Tal Project, shoutout ka sa butas na ang mga bulsa. Kaya yan. Kaya mo yan. Ikaw pa, marami kang pera. Ngayong April. Wala naman 31 yung April. 31 ba? Hanggang 30 lang? Pag ngayong April, di ako sasama. Hindi tayo makasama yun. Pwede, depende. Kung may budget. Kung may kaya. Alas 5, kala ka alas 5. April. Oo, bakit ganun? Tal Project, shoutout. Pumasok ka, Tal Project. 30 pala. Oo, 30 lang. Walang Hindi, na yun sa Webes. Webes ba? Friday. Friday yata. Sana kung mura ang ngayon, gasolina. Tangas yung pinuntahan natin dati, yung mga binata pa tayo, binata at dalaga ka. Dalaga ka pa nun.
Pesta ng 30, tas may 1 pesta ng dagat kila Tita P. Oo, yung pinuntahan natin nun. Magkano ba ang bagan? Webis ba yun, May? Ah, Webis. Oo. Magkano kaya ang bagan? Ano ba? Ilang ano Hindi, ba? bad ka ko dyan. Oh. Tandahan tayo. Baka tayo umano. Oh. Aray ko po. Yun! Hindi na tayo. Dapat doon na lang eh. Sayang yun, no. Yung plano natin, dapat doon na lang isinit. Tagasalo ka ng sukat ko. Hilong-hilaw sa biyahe. Aray. Nandiyan si Pau. Si Paulo, yun ang pagsalungin mo ng ano mo. Suka mo. Saway ka. Oo, yung sumuka ka. Mukha ka suka-suka eh. Dandikit at bakas sa nakapin. Ay, thank you, Tita Mami. Salamat pag tamsak sa akin, pinsan. Hindi kasi marunong yan sa mga ano, yung about sa dikitan. Hindi pa niya alam yan. Kasi ano lang yan. Pumasok lang sa akin yan kasi nihintay nila yung video na ano, yung nag-vlog ako doon. Kasi gustong-gusto nila mag-vlog ako para makita daw sila. Baka daw sila daw may magpa-viral sa akin. Pagkatabi tayo sa biyahe, sa kabilaan may sumusuka. Matagal na yun. Ano pa yata yun eh. 20... Hindi pa ako umuwi ng late nun. 2012 yata, 2011. Mga ganun na, no? Saan? 2012, 2011 yata yun. Mga ganong araw yun, taon. Kasi, 13 ba? Hindi pa ako marunong mag gano'n nun eh. Hindi pa ako marunong mag-vlog nun. Wala lang. Video, ano lang, cellphone pa nun, ano pa. Mumurahin. Mga galing pang ano, galing pang bangkita lang na cellphone na binibili tag 1,000. Sayang, dapat pala nag-vlog ka ng kantahan natin doon. Pinakanta mo mga singer natin. Yun. Kaso bawal sa ano, sa YouTube kasi bawal lang kantahan. Dahil pag ano, mga copyright. Ang gagawin mo doon pag nagkanta yun, putol-putol lang. Hindi mabubusisan lahat yung boses mo. Pwede yun, ano mo, Bakit wala yun doon? Halos hanapin niya kasi hindi ka kumapanood. Wala ka lang. At saka ano, wala ka bigas. Hey Alex, thank you. Ayo nga pala. Copyright yun, san? Pagkantahan. Kahit nga yung video okay no sa loob eh. Kaya minaano ko nun eh. Pinopost ko muna. Ha? Post, tapos play. Ganun-ganun lang. Pero nung video ko, mahaba-haba yun. 30 minutes yun eh. Oh, Akala ko wala ka dun sa ano, video na yun. Hinahanap ko nung ano, kagabi nakita ko. Kaya ginawa kong pang highlights. Maganda sana yung games na yun. Saan yung ano, yung tawag nito, yung hulaan yung ano. Pag hindi nahulay, susubsob sa ano, sa parang pulbos ba?
Ganda sana yun. Yung hulaan mo, tapos pag hindi mo nahulaan, susubsub ka. Masaya yun. Wala lang tayong budget kasi sa pang eh. Sabi sanang pag-games na maganda dun eh. Yung kutsara, tapos na bote. Pupunuin hanggang mapuno. Kung sino makakapuno, yun ang panalo. Dapat nag-suggest pa kayo. Hindi, kayo kasi nagplano na eh. Alam mo mga tayo. Ganda sana yun, yung maghuhula ka, tapos mayroong parang pulbos, yung pulbo. Pag hindi nahulaan, yung sub-sub mo ka. Ganda nun, saya nun. Tapos yung kutsara, tapos may buti doon sa dulo, di ba? Marami sila. Dami sana sasali nun. Dadandahanin hanggang mapuno yung buti. Kahit magpa-price ka lang nun ng $200, masaya na yun. Lalo, pag 500 yun, grabe yung tao nun. Lerma, mamaya kita dikitan sa iba kong banana. Thank you, Tita Mami. Ano yan, pinsan ko yan, Tita Mami, si Lerma Jr. Ano ko yan, close ko yung pinsan yan. Yun ang pinsan kong hindi makalimot. Ano yan, yan yung taga-correct ng mga spelling ko nun. Nag-uumpisa pa lang ako. Sa pag-vlog. Mayroon ako minsan spelling na mali. Kinokorek ako niyan, tinatawagan ako niyan, sinachat ako niyan. Sabi niya, saan? Mali yung spelling mo, correct mo. Welcome, Mark. Mabait yan, yung pinsan ko na yan. Yan lang yung pinsan ko na close. Marami naman sila, marami ko naman pinsan ko. Kasi si Lerma, si Lovely, at si Joan, yun halos ko. Tapos Marie, yan ang mga ko talaga. Bukod dun sa mga anak na uncle ko. Ay talagang yun. Doon ako nagtira dati. Dan connect to nakapin Mark. Ay salamat Sangkay Grace. Salamat sa pagpin pagdikit kay Lerma J. Pinsan ko yan. Hindi naman siya totally yung nag-vlog. Ano lang, pag may naisipan lang silang i-video niya lang. Kaya gusto ko lang madagdagan niya kanyang subscriber para matuto mag-live ba. Kahit umabot ng 100 ang subscriber niya, magla-live. Makapag-live man lang. Nanghihingi ako ng tulong 2 oras pa lang tulog ko nung pagkawik ko. Bagsak ako agad kagigising ko lang ngayon. Kagigising mo lang? Grabe naman ang tulog mo. Welcome. Kagigising mo lang, Lerma? Salamat po. Nakakaya naman bali. Hindi yan nakakaya. Pumasok ka lang minsan sa akin live. Dadagdagan ang subscriber mo. Boss Joke, thank you. Yung pinsan ko ngayon, mga koray, yung si Lerma Jane, ay hindi naman siya talaga nag-vlog. Ano lang siya, parang pag may naisipan lang siyang video, video lang. Sigurin ang nakapin para maging vlogger na yan. Pinsan ko yan. Magaling yan, magsalita. Matalino ng babae yan, magaling magkanta yan. Singer yan eh. Kaso hindi nanalo. Singer yung pinsan ko na yan. Kaso di nanalo. Boss Butchog, may galad sara, sabi ni Tol Praji. So yun na lang po sa nakapin. Padagdagan ng kanyang subscriber para noon malay nyo, mainggan nyo. Mainggan nyo pag umabot ng 100 nyo, tapos napag-live siya. Daming magsisipasok niya ng mga basher. Sobra naman ang pagbubuhat sa pinsan mo Oo. Buhatin hanggang bangko. Yung pinsan ko na yan, magaling yan. Ang ganda pa ng boses. Tita Manny, sobrang ganda ng boses niya. Hindi nga lang nananalo. Hindi nga lang nananalo yung pinsan ko na yan.
Pwede naman mag-covered song na upload niya. Pwede ba yun? Uy, nananalo ako ha. Ay, nananalo ka bala? Paano yung kalaban? Paano hindi ba nanalo si Lerma Jane? Eh, dalawa lang ang kalaban niya. Pangatlo siya. Tatlo lang siya. Tapos mga kalaban pa niya, mga ano, mga sintudado. Sintunado. Siya lang medyo umayo sa isang boses. Talagang mananalo. Nanalo na naman daw siya, Mark. Nanalo nga. Soul Project, kay Alex, thank you. Nananalo nga, kaso tatlo nga lang daw sila. Dalawa lang kami nung ngungo pa kalaban. Kaya naman pala nanalo. Kay ngungo ang kalaban. Ngayo. Binuhat, biglang bawi. Oo. Hindi, mabait yan, Tita Mami. Sige, kasi ano, Lerma din. Mabait yan pagtulog. Yung anak niya, ang galing. Kaso ang bawal ang bata kasi pag ano, pag nag-vlog ka na, bawal ang bata, maano ka niyan. Titik down ni Whitey yung ano mo. Titik down ni Whitey yung YouTube mo. Kailangan mo talaga mayroon. Pag may bata, kailangan ano, may kasamang adult. Haha, di nga makatulog. Bakit di ka makatulog? Kung hindi ka makatulog, ano ka? Mag-inom. Pagkalasing ka para makatulog. Nasa Tagaytay kami, Margyo. Oy, Tay Alex, sarap dyan. Magpalamig ka ngayon, ha? Ayaw mo ng ano, ha? Ayaw mo ng Manila, Tay Alex. Gusto mo ng Tagaytay. Palamig kasi sa Tagaytay. Masarap dun. Nagdagan may subscriber na inside. Wow, nagbakasyon. Wala kayo, kapatid Alex. O, Tagaytay naman po yan, si ano, Tatay Alex. May bahay natin sila dyan. Ilan ba yung subscriber mo kanina? May 4 ka na nadagdag. Sana all. Kasama na yung 313. 313. Hindi ko alam. Di ba? Maganda boses. Ano na yung simbahan dito, boss? Tuloy-tuloy mo lang pinsan Lerma yung kanta nyo. Sabungan? Doon na sabungan. Oh. Kaso bawal ka dyan lumabas. 1 week po yan, dito po, ikot kayo. Pag ganun, pagdating mo ng 7-Eleven, diretso mo lang. Sa susunod, kapag sinugod kita dyan, i-vlog ko na din yun. Haha. Oo. Malamig kasi ang Tagaytay. Opo. Mami, malamig po talaga doon. Nakadaan na ako doon. Nung punta akong Bukanay. Medyo malamig pa dito. Oo, malamig dyan tayo, Alex. Maya-maya. Maya-maya, 10 ako, ididikit ko. Uy, thank you, Tita Mami. Salamat po sa pagdikit mo kay Lerma Jane. Alex! Thank you, nawala na ito si Lerma Jane. Ang ganda ng buses yung magkakapatid niyan, 3. Tata sa mga buses yan.
Takas muna sa Cardona. Diyan ka naman tayo, Alex, uli. Ano, tatambay. Birthday pala ng Idol Japper ngayon, ah. Wala na, sarado na. Sarado na. Birthday ng Idol Jeep ngayon, ah. Tita Mami, thank you. Dandy Kitler, salamat Tita Mami. Kay Kuya Sanay, saraw. Tita Mami, Miguel sa Kuya Alex, Miguel sa. Pwede nga isa. Nagising ako para magwiwi lang. Nakita ko si Gwapo naka-live. Thank you, kaya wala sampute. Sana'y shouty, sabi ni Tita Mami. Hindi na. Ay. Hindi na kayo, ma'am. Miss Yankee, hello. Nung isang taon nasa Bukana kami. Nung birthday ni Japper nasa Kubo. Kami ni Konsehal Lando. Gwapo, pasuyo bukas primer ko ng 10 AM. Sige Kuya Sani. Irma, baba na muna kita. Yan guys, yung Kuya Sani Sen, naka may premier. Pasuyo na lang po.
Mexi lang yan para bukas. Sige lang. Pinya, yung daan ko lang ang nakaraan. Balay na. Kita kayo, buhayin niyo ako. Sunod ka lang to, sorry. Dapat ay football na lang tayo. Happy birthday sa isa kong kuya na sa Bukana vlogger. Kuya Japper Sniper. Oo, Miss Yankee. Ang ating idol Japper Sniper. Renta ka? Opo. Ayan. Thumbs up, Sunny. Thank you. Lerma, wag ka mag-respect sa mga alagad ko. Wala, 10 ya? O, Tita Mami, hindi pa gaano marunong sa ano. Yan lang yun. Pinadagdagan ko lang ang kanyang subscriber. Gagaling yung magkapatid nun eh. Kumanta. 3 yun sila, babae. Purong magagaling magkanta. Happy birthday sa idol kong pugi na si Jeff Japper Sniper from Team Boom Family. Yes. Ako na po. Bro, Martin. Ngayon na ang birthday ni Kuya Japper Sniper. Walang handa. Ako na. Magpapansit si Idol Jeff ito. Repolyo, sabihin mo sa kanya. Idol Jeff, repolyo. So, ang layo. Bugana, Tuno Baliches. Kaya pala may Hi, Larmazan. Connected to you, sabi ni Ansumana. Ansumana, thank you so much, my friend. It's me, Larma Jane. Hamora. Una, Bro, Martin. Dudi, Shara, Dan Dikit, Dharma, Tita Mami, Tita, salamat Tita Mami. Ini pala silpong ko, kainis. Grabe init ba? Dito ka. Against the earth naman. Kita ba? Thank you, Tita Mami. Salamat. Subscribe mo na rin sa akin yan, Tita Mami. Tatay Alex, shoutout. Maya, pag uwi ko, mag-play ako ng ano. Play ako ng video mo, Tita Mami. Para ano pa. Dok! Ano sandal na to? Oy, sandal lang. Ay, tama. Hi, Sunny, Dan connected from Ansumana. Ansumana, thank you so much, my friend. Thank you, my friend. Like and subscribe. Thank you so much. 7 viewers. Thank you, guys.
Dan dikit na rin, Mark. Thank you, Tita Mami. Salamat. Hi, Mary Grace. Dan, connected to you. Sabi ni Ansumana. Ansumana, thank you so much, my friend. Hoy, Sam. Sarap. Guys, maraming pala akong premier. Suyo naman po pa-like. Sam, thank you, Sam. Simple lang, thank you, simple lang. Oh, konti kasama pa? Salamat! Pangani! Ano ba eh? Nakita pa, wala pa. Di ba siya saan palakas? Ah. Ako pa sa mga wala akong palakas mo. Alex, thank you so much. Guys, puntahan nyo ang aking premier. Marami akong premier, may 5 na akong premier. Pasuyo na lang po, palike naman po. Tita Mami, thank you po. Welcome. Dan connected and Sumana. Thank you. Hi, Dudi. Dudi Dan connected. Nice place.
Guys, pasuyo sa akin primer. Ay, primer ko kanina. Hindi, ano ko lang. Pin ko, palitan ko si Tiyasan. Palike naman po sa akin coming primer sa May 2. Marami akong primer guys, pasuyo po. Palike na lang po. Pasya lang aking ano. Boss, sandalan boss. Ano mo? Knock-brush siya, shout out. Ala, suminga lang ako 35 subscriber na ha. Salamat po. Ano kasi 35 subscriber ka na? Natak ka ni ano ni Lita Mami. Oo nga. Ayos. Very nice. Mag-thumbs up na rin ako sa premiere mo, Mark. Thank you. Tita Mami, maraming salamat po sa pagdagdag ng subscriber ni Lerma J. Insan, pag umabot yan ng 100 subscriber o 50, makapag-live ka na. Mag-thumbs up ka na rin sa premiere mo, Mark. Ayan, Tita Mami, subscribe mo yan. Yan ang nagbigay sa'yo ng banana. Ibig sabihin ng banana, subscriber ba? Isang batalyon, sinugod ko. Uy, thank you, Tol Project. Salamat kay Tol Project. Si Tol Project din. Ano, Lerma Jane. Narinig mo ko. Subscribe mo si Tita Mami at si Tol Project kasi binigyan ka na nila ng subscriber. Ano yan? Sa nila mga alagad nila. Sana hindi maglagas. Isang batalyon sinugod ko. Isinugod ko. Thank you, Tol. Salamat. 20? Grabe, 20. Kasi ano lang yan, 3 subscriber lang. Nagulat sila ba din? Doy Jerry, ilalaban ba sa Gira? Dan subscribe. Si Tita Mami at si Tol Project. Subscribe mo yan mga yan. At si Tay Alex. May mga ano yan, mga banana. Mabilis ka makakapag-like. Active na ba yung ano mo? Yung YT channel mo? Dapat tanda mo yung password niyan. Yan si Grace, subscribe mo rin. Dapat tanda mo yung password ng YouTube channel. Malay mo. Gagaling nyo kumanta pag nag-viral ang video nyo. Nako. Kahit maka-copyright ka lang dun, okay lang. I-mute lang naman yun eh. Grace, shout out, Kuya Project. Tol Project, thank you. Tita Mami, thank you po sa pagbigay ng banana kaya. Lerma J. Subscribe ko na sila. Thank you, Lerma Jane. Thank you, Sanay. Thank you, Insan. Siya ba yung kumakanta ng magandang babae? Yung magandang babae. Tatlo yan sila, mga kapatid. Na babae, mga galing kumanta. Ate niya si Lovely. Si Dang at si Lerma Jane. Magaling mo kumanta mga yan. Mga ano yan eh. Talentadong Pinoy. Mga talentadong Pinoy yan. Lima ang premier mo, Marco. Opo. Mananawa ka sa pag-like.
5 po yan, mayroon pa. Mamaya i-edit ko, hindi ko pa na-edit. Salamat. Yung naka-pink po na naka-cup, ako po yun eh. Oo, Grace, yung naka-pink na naka-cup, yan yung si Lerma Jane. Kinig lang, kaya muna ako. Kay Alex, sabi ni Mary Grace. Magaling yung kumanta yung bata. Bata matanda pala. Ako na hindi marunong kumanta eh. Kantang Karabaw ako, kantang Karabaw. Sige, sugurin ko na lang. Thank you, Tita Mami. Salamat. Hindi ko nga alam kung sure kung maganda ha. Maganda yung pinsan mo, Sangkay. Saan doon? Saan doon yung naka, ano? Yung pink, nag-pink yung sombrero? Maganda talaga yan, pagtulog. Yung nakakap, Mary Grace Miguel Sarat. Pinapapunta ko nga yung birthday ko, hindi pumunta yan eh. Ayaw mo pa pumayag, Mark. Hindi naman. Kasi naman kay ulo mo. Pag sinabing maganda ka. Oh, hindi. Pangit. Magdadalawang oras na ako. Ano na, 7 minutes na lang. 17 minutes. Maganda ako. Oh, habang nasa ano ka lang, Derma dyan, sa bahay nyo, kanta-kanta ka habang nagla-live. Marami matutuwa. Kahit hindi ka monetize, pag may nakakilala ka mga taga ibang bansa tapos natuwa sa boses mo, papajigasan ka. Yung sa PayPal. Ganun sa YT, kahit hindi ka monetize. Basta, pag ano ka, magandang boses mo, tapos pinakanta ka nila, gusto nila. Ganito, kantay mo siya ganito. Tapos pag nakanta mo, tapos matuwa sila, bigyan ka ng pajigas. Aba, kahit hindi ka monetize, magkakapera ka. Maganda ng boses. Dragon nga po kasi ako kapag gising na kanina binubuhat mo, ngayon binabas mo. Basher ko yan. Minsan nagiging dinosaur Oo, sabi nga ni ano eh. Si Iyay. Yung anak mo Iya. Si Mami. Hindi yan mabait kasi pinapalo ako. Sabi ng bata. Sana hindi magbawas ano? Sana hindi magbawas yung ano mo, subscriber. Kasi mula nag-umpisa sa 3, nagulat yung si YT. Aba, lumaki yung subscriber nito Kaya hindi ko pa nga na-subscribe yung main channel ko sa'yo eh. Maya na lang. Tsaka yung mga ninja ko, hindi ko pa na-subscribe. Maraming kwento yung bata na yan. Miss Chris Aquino, hello. Uy, Miss Chris Aquino ba? Miss Aquino, sinugod na naman tayo ni ano. Ricky Davao. Nanonood ako sa video talaga. Ang galingan nila kumanta. Yung ano sila doon, nandun si Iggy. Lovely. Derma, pasa-pasa sila ng kinakanta. Galing. At yung mga alagad ko, may mga subscriber hindi share. Okay yan. Ano? Nandun kami kay paring Pops, maglalaro kami. Sabi ni Miss Aquino. Ito mamaya. Sige. Ay, nakalamong ka naman. Hindi naman ako ganun.
Ito parang yung tabaw. Yung tipong nagla-live ka lang ano, tapos mamaya pag ano ni iba na, pag wipes o pag ano ng ano, scroll ng live, nakita yung live ko, bo, pakyawin ko na yan. Opo, paldo. Okay, Billy Greg, shout out. Kumusta? Billy Greg, kumusta na? Kumusta? Nasa GC pa rin ba kayo? Billy Greg? O wala na? Ano hindi na kita napapansin sa GC? Top 74, tusok na rin sa premier mo, Mark. Ay, thank you. Thank you so much. Hindi ko na lang muna jakita niyan, Tita Mami, yung mga ano. Baka tayong maano ni ano. White word. 30 po doon, dito 50. Uy, ayos ah. Parang supang Mura na yan, ka? Mura na po yan. 30 lang po. Bago yan, bago. Walang ano mga Tita Mami, maraming salamat po. 2 hours lang po. 30 minutes na lang, mag-end na. Salamat po sa nag-subscribe sa aking pinsan. Salamat po. Tay Alex, thank you. Tay Alex. Hindi ka nag-live, Tay Alex. Konti na lang, mag 100 na si Dharma. Daming sinugod ni Doy Jerry. Oo nga, daming sinugod nito ano, project. Tol, maraming salamat ha. Ate Brenda, thank you. Salamat sa pag ano kay Dharma J. Basta wala kayo mantika? Ay, yung bundle ko. Oo. Wala po. Bukas pa po. Mamaya ka Saan dito yung nakabili? Init ah. 10 minutes, mag-end na ako. Salamat po sa 6 viewers at 30 thumbs up. Wala. Mabagsak pa to. Wala. Maganda video. Yes. Video.
Paldo na naman yung nagbenta. Atras pala to. Hindi ko yun ito ah. Full pack ah. Full pack. Ay grabe ba? Pap tuh. Ini udah caranya. Grabing karga yun. Ay, Ray, shout out Larry Bilaw. Wala, ingat ka Mark. Wala, ano, yung dumadaan na sasakyan tamami. Batuhin mo ng kamatis, Mark. Daming dalang ano. Diyan, baka makikita ka. Sir Jaime, thank you. Wala, kinain na yung pagkain mo. Nagpapakain. Wala kang pagkain. Shouty, Larry Bilaw, thank you. Kasali na naman ako sa challenge pa, so yun na rin ako. Sa May 1 ang start ng aming challenge. Team Kanoto Production. Miguel shoutout Sir Jaime Barral, Lerma Dan Dikit, Tita Mami Fitness. Thank you Tita Mami, salamat. Dan Tamsak, salamat po sa pagtamsak. Sir Jaime Barral. So yun na lang po ako guys sa darating na May 1 ay may challenge kaming sinalihan na naman. Team Kabunoto Production. Tita Mami, shout out. Sabi ni Sir Jaime Vera, supportahan nyo ako guys sa aking darating ng challenge. Sige, support tayo. Thank you, Larry. Pag-start ng May 1, yun. Kasi marami na akong marami akong premier diyan. Yan ang nakapin. Premier ko 'yan. Marami akong premier, 5 na. May 5 pa nga lang, 20 pa lang. Sir Jaime Barra, shout out. Miguel shout out, sabi ni Tita Mami. Wala ng paglasada. Paglasada pa. Okay.
Ah, di pa. Sa ano pa yun? Sa May 1 pa mag-start ang upload ko. Larry. Sa May 1 pa nga start ang upload. Naka-premiere pa lang. Kaya sa May 1 yan mag-start. Kaya 2. Pag may ano ka na lang, pag may dating ng wala kang work o uwi ka, kahit play mo lang, ilang minutes. Pumasok ka ba ngayon, Tol? Oh, no? Sangkay? Larry? Ano ito? Nasa may ano to si Larry Bello eh. Katrabaho sa may San Roque. Oh. Birthday ng Idol Jeff ngayon ah. Idol Japper. Naka-break ako. Ah. Oh, lunch time na pala eh. 2 minutes, mag-end na ako. Sir Jaime Vera, boom! Sabi ni Toll Project. Wala kang pasok, Toll Project? Oh, break ka ngayon. Naka-break ka rin. Break. Break my heart. Oh, break it heart. Sing my tune. Ay, sana. Ano ba yan? Diyan na. Hindi ah. So, 150 benta ko. Thank you. Salamat sa pagdikit. Ay, paano mo ng sista ko dyan? Wala. Hi, Raquel, shout out. Mega love, shout out everyone. Hello, Idol, thumbs up. Raquel, thank you so much. Miles Flores, thank you. Tita Mami, thank you. Again, na gutom na mi. Parinta, benta. Ito best na namin nila. Apa?
Ano na kamatis mo pala? 20. Ano ba sili? 30. Dalang 10 ate. Ay, ano? Faithfully. Faithfully. Thank you, te. Thank you so much. First time may bumili sa akin ng 3 klaseng paninda ko. Oy, Eric Santos. Magkano ang kilo ng triple? Mababa lang, 30 ata, 40 ganyan. Kasi ang bintahan ko rito, ano lang eh. 30 ang isa eh, tapos 40. 50 yung malalaki. Mami, maganda po ako. Thank you, salamat po. Baba ko muna ang primer. Sa inyo guys, ingat po kayo lagi. Thank you. Bye-bye. Salamat po sa mga dumikit sa akin, pinsan. Taylor Madin. Sa Mami at Tol Project, maraming salamat. At Grace, salamat sa inyong Ate Brenda, Mamain, shout out. At sa lahat ng pumasok, thank you so much sa inyong lahat, guys. Sige, Mark. Bye-bye. Maganda ako. Kaya lagi, ingat. Thank you so much. Larry, thank you. Ingat lagi. Tol, taon lang madamo. Tutuloy ko lang pagdikit kay Larmadin. Sige, chichi ko na lang mo. Nagulat nga siya, natuwa eh. Nag-umpisa sa 3 viewers. Umabot ng ano. Nagsi-50 pa yata. Bye-bye everyone. Thank you po sa inyong lahat. Inda ko.